Hello guys, welcome back to my channel. This is Kazuya's vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon guys is about paano mag-download ng YouTube video sa Huawei. So ang kailangan natin ngayon guys is mag-download ka ng DU recorder. Ito guys, mag-download ka ng DU recorder at saka vidmate. Ayan. Dalawang apps ang kailangan natin para maka-download ta ng video sa Huawei. So ito guys ha. Mag-download tayo ng video, YouTube video, magkuha tayo sa YouTube video. Ano bang okay, example. Kukunin natin itong Exxon 1 official. Kukunin natin to. Okay? Share. Pindutin mo yung download video. Pindutin mo yung vidmate. Ito. Okay. Tapos, ito ha, tandaan nyo na itong video tapos MP4. 360 MP4. Yan po dapat. Tapos pindutin mo yung download. Okay. Waiting. Okay, kalat. Tapos na. So, hanapin natin doon sa gallery. Madali lang. Oh, ayan na. Oh. Sobrang dali lang. So guys, tapos na. Very easy lang po. Thank you so much guys. Sana magustuhan niyo po yung tutorial ko ngayon. Paki-subscribe naman po. Thank you so much guys. God bless. Mwah.